Good morning guys! Ngayong araw na to magluluto tayo ng chicken pochero. I-caption ko na din yung ating ingredients guys para kung sakaling gusto nyong gayahin yung lulutuin natin ngayon, i-screenshot nyo na lang para mas madali. Okay, simulan na natin. Ang una nating gagawin, i-fry muna natin yung ating saging saba. Medyo ito-toasted natin siya para mas masarap. Ayan, once na ganyan na yung kulay niya, pwede na natin siyang iahon. And then, isi-set aside muna natin yan. Tapos, i-fry na rin natin yung ating patatas. Mas okay kasi guys, no, pag finry natin yan, hindi siya madaling madurog once na hinalo natin sa ating lulutuin. Ayan, pwede nang iahon yan at itatabi din muna natin yan. Next natin gagawin, maggigisa na tayo. Ang bawang. Ilagay na din natin yung ating sibuyas. Then after 30 seconds, pwede na natin ilagay yung ating chicken. At haluin lang natin yan. Pag medyo brown na yung chicken natin, pwede na tayong maglagay ng paminta. And then patis. Pagkatapos, haluin lang natin ulit yan. And then, takpan muna natin. After 8 to 10 minutes guys, no, ayan, lumabas na yung tubig at mantika ng ating manok. Tinakpan kasi natin siya, no. Ngayon naman, pwede na nating ilagay yung ating tomato sauce. Pagkatapos, haluin lang natin yan. Pag nahalo mo na siya ng mabuti, pwede na natin siyang takpan ulit. After mga 5 minutes, magdadagdag tayo ng mga 3/4 cup na tubig para hindi matuyo yung ating tomato sauce. Maglalagay na rin tayo ng mga 1 tablespoon na sugar. Pagkatapos, haluin lang natin ulit yan. Tsaka natin tatakpan ulit. After 8 minutes, pwede na natin ilagay yung ating gulay. Maglalagay muna ako ng konting asin. Tapos, lagyan na rin natin yung ating beans. And then, yung ating piniritong patatas kanina, pwede na natin ilagay yan. Tapos, haluin lang natin siya. After haluin, takpan lang ulit. After 3 minutes, pwede na rin nating ilagay yung ating repolyo. Then, haluin lang natin ulit yan. Ayan, after 3 minutes, pwede na nating ilagay yung saging saba na pinirito na natin kanina.
Haluin lang natin yan guys, tapos lulutuin pa natin siya ng mga 3 minutes. Pagkatapos pwede na natin iserve. Ganyan lang kadali magluto ng pochero guys.